Hello guys, welcome to my channel. And today is August 13, 2017 and kakatapos ko lang maligo. And pasensya na kung ngayon ako nakapag-vlog ulit kasi last week exam. So marami akong mga iniisip at pinoproblema. So think positive lang tayo guys and kakain muna ako ng dinner bago tayo magkwentuhan. So tara! So hello guys, welcome back. So ito yung ulam na aking niluto. So ito lang guys, karne at saka itlog na may ketchup at may ginawa kong sausawan, toyo na may limoncito at syempre hindi mawawala ang rice sa akin. So kain muna tayo. Tara, kain tayo. Kain. Kain tayo guys. Kain. Hello guys, welcome back again. So kakatapos ko lang kumain at busog na ako. At ngayon nanonood ako ng TV. Super Being na ang karakter ay si Aura. So yun. So dun muna tayo sa computer guys. Kasi baka may nagme-message. So yun, meron niyang nagme-message sa akin. So, dito sa aming group chat. So, yun, may nag-chat. So, guys, baka ang pangit ko dito. Hindi ko makikita sa cellphone kasi gamit ko. So guys, nanonood ako ng YouTube. My idol is Ate Aisha, Purple Iris. So, ililinktan ko yung YouTube channel niya down in the description box. So, ito. Ay, tsaka guys, may ipapakita ko pala yun. Magre-review ako nung aking natanggap ng pag-attend kahapon sa National Youth Congress Day na ginanap sa Iligan City National High School, which is also known as City High dito sa amin lugar. So, wait lang muna guys, kukunin ko muna yon at ipapakita ko siya sa inyo. So guys, ito yung aking natanggap. Ilalagay ko muna itong camera dito. So, hello. Maganito muna ako. So, hello. So, ito yung bag na aking natanggap kahapon sa pag-attend ng National Youth Congress. At guys, alam nyo, pumunta si Aisa Sigera kasi siya yung Undersecretary, Chairman ng National Youth Congress. So masaya ako kasi first time kong nakakita ng artista at Aisa Sigera pa magaling pang kumanta. So ito yung
binigay sa amin. So, tingnan natin anong laman. So, una, ito ang aking natanggap, isang t-shirt. So, may nakalagay dito na International Youth Day at sa likod ng t-shirt is yung tema ng event kahapon, which is Youth Building Peace. So, maganda siya guys, large at kasyang-kasya sa akin. So, may dagdag na naman akong t-shirt. So, salamat. So, susunod is ito guys, may natanggap kami. Wait lang, kukunin ko pa yung iba. So guys, kahapon nag-register kami sa attendance. So pagkatapos namin attendance, pumunta kami sa new free giveaways, freebies. So nag-sign in kami doon at saka may ila-launch na sa Google Play Store or App Store. Ito siya guys, Alert ang kanyang pangalan at opening nila sa September. Ila-launch itong September, hindi pala opening. Ila-launch itong app na to sa September. So para lang siyang Instagram, pero ang maganda rito is marami kayong makukuhang information, yung mga ideas nyo pwede nyong i-share doon sa app na yun. At saka marami pa kayong matutulungan doon na gaya ng paggawa ng thesis, ng mga ideas kung ano yung mga event ngayon. So, yun guys, ito. Alert, ito yung natanggap namin. At may ano pa, pin, at saka ballpen. So, salamat Alert. And congratulations in advance sa pag-launch ng app na ito. So yun ang ating pangalawang natanggap. And ito pa guys, natanggap ko Buller. So Buller, may nakalagay na Youth Building Peace, International Youth Day, Love, Peace, and Music. So yun. And maraming salamat nga pala sa tanghalian na libre at snack. Thank you pala sa mga organizers kahapon sa event. And ito pa guys, may isa pang pin kasama yun sa bag. International Youth Day. And ito guys, nagpapasalamat ako ng marami kay Ma'am Ruth Batilier, ang advisor namin sa Supreme Student Government, kasi kung hindi dahil sa kanya, wala kaming mga makain-kain. Binilhan niya kami ng mga snack, kahit may libreng snack na, so binilhan niya kami at nilibre niya kami ng pamasahe ng jeep at papauwi. Nilibre niya kami at pinasakay niya, hindi niya kami pinasakay ng jeep pauwi. At ang ginawa niya is, dahil nakapapicture kami kay Aiza Sigera, is pinasakay niya kami ng taxi. So maraming salamat Ma'am Ruth. And ito yung mga wrapper, inilagay ko na sa bag kasi yung mga kasama ko sabi nila, basura mo, ibulsa mo. So yun, bawal mo tayong tapon ng basura sa kahit ibang lugar. So yun, ito yung binili ni Ma'am Ruth kahapon na mga chicheria. So potato fries, ito siya guys, basura na. At saka Cloud9. Salamat Ma'am Ruth Batilier. And yung libreng snack kahapon
at lunch, may binigay sila na mismo na Sprite at saka sito na solo. At yung snack namin is torta from Pop Rock. So, yun lang ang laman guys. So, thank you so much sa panonood and hope to see you soon on my next vlog. And please continue watching and subscribe me. So, thank you. Bye-bye. Appear.